Good afternoon. Congratulations po sa win niya sa Sinulog Idol. Thank you. Eto, medyo paus pa. Paus. So, ano po, we're doing a profile po from your life to your triumph from Sinulog Idol. So, first po, can you tell us about yourself and what were you like when you were a kid po? When I was a kid? Yeah. Sorry, yung aso ko maingay. Okay lang. I started singing kasi when I was very, very young. Kasi nung pinanganak ko, hindi na ako marunong mag-Tagalog sa Tagal ko dito sa Cebu. Ayan, nung pinanganak ako, kasi yung mama ko kumakanta din, tas yung dad ko kumakanta din. So, lumaki ko sa isang musical family. So, ever since I was young, kumakanta na talaga ako. Pero professionally, siguro nagsimula talaga ako when I was 14. Yung unang nahulugan ko is ballet. Hindi dancing actually, hindi singing. Pero singing has always been there. So, yung tipong sinusunod ko na si Little Mermaid, ganun. Oo. So, ayun. Ever since I was young, I've always been singing. And then, yung unang sinalihan kong contest, I think grade 5 ata ako nun. Grade 5, so mga 10 years old ako nun. Kinanta ko nun To Love You More, tapos hindi ko pa siya maabot. So, umiiyak ako dahil umiyak ako nun kasi hindi ko siya maabot. Hindi ko maabot yung mataas na nota. So, umiyak ako nun. Pero ever since then, naging contestera na talaga ako. Hanggang high school, hanggang college, hanggang ngayon. O, diba? So, hindi siya napigil. Ayun. Ever since childhood talaga, nagko-contest ako, kumakanta ako. It's always been a dream of mine na maging singer. Ayun. So, can you, so, mga ilang singing competition na po siguro yung mga, if you can count. Kung singing lang Apa. Kasi nagpa-pageant ako before, nung medyo bata-bata pa ako. Nagpa-pageant ako, the reason why is para sa talent portion. Kasi gusto kong kumanta sa malaking stage. So kung wala nang singing contest, yun yung sinasalihan ko. Wait lang ha. So yung unang sinalihan kong contest, yung mga out of school. Kasi siguro kung sa school competition, siguro more than 5, mas 6, ganun. Sa school lang And then, patayan talaga yung competition sa sinalihan ko. Ano pa ba? Yung unang MIMG Got Talent, Memorial Garden yun. Nandito lang sa katapat ng bahay namin. May pag-got talent sila nung Halloween. Kinanta ko yung Paparazzi by Lady Gaga, nakagitara pa ako. Super funny. Ayun. And then next, yung pinakamalaki siguro kong nasalihan was X Factor, Philippines. Kasama nun si KZ Tandingan. Idol ko siya. Parang kabatch. Hindi na sundan yung X Factor 1 season lang yun. So, si KZ yung nanalo nun. Sobrang idol ko nga siya nung time na yun. Kasi sobrang siya din, parang it was all beginning for her, diba? And then after nun, sumali ako ng, Sinulog Idol, Season 4. Nung the first time I joined. And kasi yung Sinulog Idol, it's a 6-day competition. Yung original hindi yung ngayon. It's a 6-day competition. Patayan talaga ng boses siya. So kung sa tingin nyo, mahirap ang tawag ng tanghalan, mas mahirap yung Sinulog Idol. Kasi everyday siya. Tapos iba't ibang genre ng songs. So may rock night, may dance night, may 80s, mga ganun. Depende kung anong genre ibibigay sa inyo. And then after, that's 3. Like, kinakount ko, no? Ano pa ba singing? X Factor. Sa UK, Open Mic UK, Grand Finals ako noon, 4 na. Sumali din ako sa, ngayon, ika-5 to. Siguro more or less mga 15 or more. Mga ganun. Estimated. Dami na to. Okay. So, question po, ano po yung nauna? Yung X Factor po or Showtime? Showtime po ba? X Factor. Yung Showtime kasi yan yung ayan pa. So, hindi ko pala nabanggit yun. Nakalimutan din yung X Factor, yung Showtime. Yan yung pinakahuli, yung Open Mic UK, yun yung pinakahuli kong nasalihan na contest. Kasi that was after
Showtime nung graduate na ako nun ng college. So yung Showtime, ano ako nun 17, 19, 20, mga ganun na age. So yun yung last ko na na sinalihan na contest before Open Mic UK. Nag-UK kasi ako for a while. Ayun. So nauna yung X Factor. Okay. So can you take us back to can you tell us the experience po yung sa Showtime po kung paano po kayo kasali and everything? Super funny ng ayan, it's all coming back to me now. May sinalihan pa pala akong contest, Sky Cable's Pop Diva. Yun yung ata yun. So basically, mga pop songs lang pwedeng kantahin. Tapos naka-costume pa kaming lahat, ganun siya ka-intense. After nung kasi nung Sky Cable Glow Diva, yun yung name nun. Nanalo kasi ako nun. Ako yung champion nun. Tapos, dahil doon, in-invite ako sa isang event for Sinulog din yun Oh. In-invite ako sa isang event for Sinulog sa Fuente Osmeña. Doon kasi yung before, wala pang pandemic. Doon talaga yung area for events. In-invite, isa sa guest doon si Nicki Minaj ka-lookalike, nasa MOR siya nung meron pa. And then, parang nagkaintindihan kami, naging friends kami. Pero yung una kasing sinabi niya, bakit mukha si Katy Perry? Tapos pinicturan niya ako. Kasi hindi ko alam pala, naghahanap na pala ng contestants for ka-lookalike. Sorry, medyo maingay. Naghahanap na pala ng contestants for ka-lookalike Phase 3, Season 3. Yun, so ginawa niya, sabi niya sa akin, send ko to sa producers namin na baka magustuhan ka. So, ayun, sinend niya. Hindi ko naman ini-impersonate si Katy Perry, pero ayun, pinadala dun sa producers, tapos tinawagan na ako. So, nung tinawagan ako, sabi nila sa akin, gusto mo ba mag-audition? Punta ka dito sa Manila, mag-audition ka. Nag-i-impersonate ka ba talaga? Or kamukha mo lang? Tapos, ayun, may exams pa nga ako kasi third year college ako nun May exams pa ako nun. Talagang pinuntahan ko siya. So, tinitake ko na lang yung exams ko before ako aalis or after ako aalis. Or sinasabay ko yung online ko before. Yung ibang teachers understanding, yung iba hindi. So, wala. Try lang din kung saan ko yung nangyari kasi nakapasok, hindi ko din talaga in-expect na makapasok ako hanggang grand finals. Tapos maging first runner-up pa ako. Kasi hindi ko talaga siya trabaho nag-i-impersonate. So, ayun, maganda talaga siya na experience kasi first time kong, aside sa X Factor, kasi first time ko yun na national TV, yun Tapos, yung first, feeling ko wala na talaga to sa YouTube, pero yung first performance ko na slide pa ako on stage. Medyo nag-semi-split ako, tapos pinagpatuloy ko lang yung performance ko. So, parang naging issue siya for a while. Sabi kasi ng mga tao, baka ginawa ko on purpose para manalo, ganun. Pero hindi, may malaking pasa talaga ako nun sa pagkalaglag ko. And, ayun, after, tatlo yun naalala ko, apat na performances. Tapos medyo matagal-tagal na process yun. Parang na-train talaga siguro ako dun based on experience. I think I was trained then kasi nag-aaral pa ako nun So kailangan ko talagang i-manage yung time ko. Paano ba magiging okay yung grades ko at the same time makakabigay ako ng magandang performance. Vocally, hindi ko best nga yun for myself. Kasi sobrang pagod talaga ako noon. Walang tulog, nag-exam pa. Pero ayun, fighting spirit pa lang pa rin, nakapasok naman sa top 3. Yeah, at least. Oo. So, then ever since then, 2 years ata ako nag-impersonate bago ko siya parang iniwan. Ko ng pahinay-hinay kung iniwan yung Katy Perry na persona. So after po nung pag-part ways sa impersonating, bumalik po kayo sa singing contest po? Hindi naman, bumalik ako ng UK kasi gusto ko sana mag-aral ng music. Hindi siya natuloy dahil nakapagtapos na ako dito sa Pilipinas. So, pero medyo mahirap kumuha ng scholarship or ng student loan kaya medyo mahal mag-aral dun sa London Pero for nearly 2 years ata ako doon. Doon parang, kasi sumusulat na talaga ako ng songs ever since. Doon, after kasi ng Showtime,
Ay, eto pa. During ng showtime, may sinalihan akong contest din na si Safi yung tawag doon. Doon ako nakapasok sa Viva. Kasi yung Viva noon, sponsor siya ng Safi. Safi yung sports, di ba? Di ba may mga Muse, may mga Miss doon. Nanalo ako noon sa Miss. Eh, kasabay-sabay yun ng ng showtime. Eh, pala pagod ako noon eh. Ngayon ko lang na-realize. So yun, sabay-sabay ko din yun. And then, nakita ko ng Viva representatives dito sa Cebu, tapos nakipag-usap kami. And then, nag-audition ako para kay boss. Yung boss namin, the boss sa Viva, oo. And then, nakapasok naman, binigyan ng contract. Pero management lang yun. Hindi kasi nila alam na sumusulat ako ng songs. Okay. Tapos medyo nahihiya din akong kakantahin sa public yung songs ko. Pero when I got to UK, doon nagsimula talaga yung pagsulat ko. Kasi wala masyadong shows. And then yung competitions, maliliit lang. Pero sumali ako doon sa Open Mic UK, yung sinasabi ko. And then, kasi doon, mas better kung original pieces mo yung kakantahin mo. So yun, parang na-push na magsulat ako doon. And then may Bisaya song akong nasa shelf lang. Tapos sabi ng Viva team dito sa Cebu, why not try natin i-release, baka magustuhan ng Viva, and if ever magustuhan, bibigyan ka ng recording contract. Eh, nagustuhan naman. Ayun, binigyan, I think a year ago, 2 years ago, binigyan ako ng contract for recording. So, doon nagsimula yung songwriting. Yun po ba yung Hahay? Yun po ba yan? Yeah, oo. Yung nanalo ng Apit Award. Yung first song ko ever. Wow. So, can you tell us what the song po is all about, yung Hahay? Yung Hahay? Actually, yung sinulat ko yan, joke lang talaga siya eh. Yung tipong, kasi yung mga Bisaya kasi, excuse me, mahilig kasi kami mag-joke lang. Yung parang banter lang. Parang, uy, hahay, ganun. Hahay is an expression. Kaya hahay, pagod na ako. So yung song kasi nun, di ko rin alam kung saan ako na-inspire nun. Basta sabi ko sa sarili, try ko kaya gumawa ng heartbroken na bitter yung meaning ng song, pero happy siya pakinggan. So yung mga hindi nakakaintindi ng lyrics, feeling nila happy yung song. Pero once they get to know the lyrics, yung anong talaga yung meaning, bitter pala talaga siya. Di naman ako bitter nun pero it's about, funny lang siya kasi matakaw talaga yung family ko. Kami as a family, matakaw, mahilig magluto, gano'n. So, ayun na nga, parang yung song, yung chorus kasi is, tingnan nyo lang pag ako'y si sexy, gano'n. Pag ako'y papayat, tingnan nyo lang, gano'n. Pero sa ngayon, kasi kung baga, yung personality ng song, or character ng song is, heartbroken pa siya, so kaya gusto niya pang kumain, di ba? Pag heartbroken tayo, masarap kumain ng ice cream, ng mga sweets, gano'n. Kasi di ba, heartbroken tayo, gano'n. So, yun yung meaning ng song. And at the same time, para siyang hopeful na makaka-get over siya, but at the same time, medyo bitter pa siya sa ngayon. So, hopeful, tingnan mo lang one day, magsisisi ka rin, pero sa ngayon, kain mo na ako. Oo. Tapos yung nanalo po siya ng award, how did you discover po pala na it was nominated as it won the award? Actually, alam niyo, if hanggang ngayon, pag sinasabi, hindi ko alam anong i-feel. Sobrang hindi pa, nag-sink in naman siya, pero parang, these things, kasi kahit ngayon, yung pagkapanalo ko ng Sinulog Idol All-Stars, it's all very in the air. Kasi parang, alam mo yung tipong you dream for things, tas pag nandun ka na, parang medyo, wait lang, ang weird nitong feeling na to. Eto na ba yun? Ganun siya. So, yung sa Awit Award naman, kasi sinabihan ako one time, kasi naging friends, nung lumipat kasi ako sa Manila, wala ako masyadong kakilala. So, naging close friends ko yung team sa Viva sa Manila. So, one time, nagkasama kami sa isang dinner, and then, yung kasama ko sa Viva, sabi niya, one of the prod team, sabi niya, baka ma-nominate yung song mo for regional recording for Awit Awards. Tapos parang sabi ko, wait lang, sure ka ba? Wait lang, di ako ready nito, kain lang ako, pinuntahan ko dito, gano'n lang. Tapos sabi niya, oo. And then a few weeks after, na-shock na lang ako, hala, totoo pala na nominate pala talaga siya. And then actually, kahit ma-nominate lang, okay na talaga ako nun. Nanalo pa. Sabi ko, sobrang funny kasi yung friend ko, Viva din siya nagtatrabaho, pero naging parang best friend ko na nga siya ngayon. Her name's Izzy. Sabi niya,
we will never forget daw yung face ko nung nanalo kasi sobrang sabaw ko, parang ako ba? Ganun lang. Tapos nung pumunta ako sa stage, parang, and then after, pagbaba ko na, tapos parang tinawagan ko mom ko, hindi pa sumagot yung mom ko kasi tulog na. So parang and then everyone was starting to greet me, parang ako sabaw, parang lutang na lutang pa yung utak ko. Parang, wait lang ha? First song, yung feeling din na first song ko ever na na-release. Hindi yung sinulat ko, pero ever na-release ko. Nanalo ng award, award pa. Wait, sabi ko, wait lang, Lord. Chill ka muna, stress ako. Pero ayun nga, parang sobrang saya ng feeling na hindi naman to represent the Cebuanos, no? Because the Cebuanos have a very diverse amount of talent in songwriting and iba't iba talaga yung genres. And siguro kahit anywhere in the Philippines, we all have a different genre of music, right? Kung anong mga taste natin. But at the same time din, parang maganda lang sa feeling na parang in a way, nadala ko yung pagkabisaya ko to my career to my budding career sa Manila na pinagtatrabahuan ko. Mm-hmm. And for it to be my first song ever na nanalo, so parang feeling ko lang may ginawa pala akong tama sa buhay ko. Ganon. Wow. Okay. So next po is yung sa Sinulog Idol. How did it came about? Paano po kayo nakasali sa Sinulog Idol? Ayun, yung Sinulog Idol, yung alumni kasi itong lahat. Kaya nga All-Stars yung title. Oo, All-Stars. Importante yun kasi baka magalit yung ibang champions ng ibang seasons. Yung Sinulog Idol has always been there. It's been 12 years. This is the 12th season of Sinulog Idol. So, well, it's loosely based off American Idol, of course. Pero ginawa siyang Bisaya in a way kasi patayan. Kung sa American Idol, every week, sorry, maingay. Wait lang. If every, wait go kayo ngayon. Wait lang ha. Sorry. If every week yung Sinulog Idol, yun nga, sa amin, every day. And then, I joined 8 years ago. Exactly 8 years ago. I was 16 nung nag-audition ako. Right after X Factor. Medyo na down kasi ako galing ng X Factor kasi hindi nga tawag dito. Hello? Ayan, okay. Ayun. Sorry. Okay. Kasi hindi nga ako nakapasok ng hanggang bootcamp lang ako. Hindi na ako nakapasok ng yung sa afternoon level na yun. So, medyo na-down ako nung time. Kasi bata pa din ako. Parang first time kong ma-reject ng ganun katindi. So, after nun, medyo na-down, hindi na ako kumakanta masyado. And then, may nag-tag sa akin na, may contest to, Sinulog Idol, try mo kaya. Yung family ko din, try mo lang. You never know, baka may ma-learn ka din. Kasi, kahit ako hanggang ngayon, feeling ko talaga, you will always learn something pag pinupush mo yung sarili mo. Iba kasi pag competition, kasi parang ilalabas mo talaga kung ano yung best mo. Tapos mag-iisip ka pa. And then the mental strategy, yung mental health mo din, how to think, straight na hindi ka magkaka-anxiety. So, ayun, nag-audition ako, and then after the auditions, I turned 17. And then, ayun, parang birthday gift ni Lord ata sa akin yun. Nakapasok ako naman sa top 12. Always 12 yun eh. And then, after nun, dire-diretsuhan yan. Every Sinulog kasi yung Sinulog Idol. So, it's a few days before or a week before Sinulog. And then, after na yun, every day na siya. Tuesday to Saturday yung competition. So, that's Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ayun, 5 days. 5 to 6 days, depende sa schedule. And then, after nun, sunod-sunod na yung guestings. Hindi naman ako nakapasok ng top 3. Hanggang top 6 lang ako nun. Grand finals lang. Tapos kinanta ko nun Summer Over the Rainbow. Tapos naalala ko, umiiyak pa ako nun kasi parang sabi ko sa sarili ko, pag nakapasok ko ka sa top 3, hindi ko na memorize yung song ko. Memorize ko naman siya, pero parang nagda-doubt, nag-anxiety na ako sa sarili ko, baka hindi ko memorize yung song ko, baka tawag dito, mapapahiya lang ako. Tapos yung mom ko sa backstage, sabi niya, hindi, kaya mo yan. Pero sabi ko, ayoko na makapasok sa top 3. Parang sinabi ko pa, pero gusto ko naman, pero parang takot na ako nun kasi wala na kaming boses lahat.
paus na kaming lahat, Oo, tapos wala nang mga everyday boses. na. So labanan na lang talaga ng kung anong kaya ilabas, yun na yun. So, sobrang lakas ng training. And then after nun, tas on the spot pa. Yung training kasi ng Sinulog Idol, on the spot. Kung sasabihin sa'yo na ngayon, let's say 15, 20 minutes before the show, sasabihin sa'yo, kakantahan natin to, magme-memorize ka ng ganun kabilis. In the snap of a finger, dapat memorize mo. Ganun yung training niya. So parang kahit kaming lahat na nakasali ulit ngayon, sabi namin, iba talaga yung kaba ng Sinulog Idol compared to, not to be biased or say anything, pero iba yung kaba kasi alam namin na ganun yung peg na anytime something can happen. Tapos kailangan ready ka always. At, So, yun, sumali ako nun. And then, sunod-sunod na yun, yung mga sinasalihan kong contest, yung sa Sky Cable, yung sa Katy Perry, ganun. Sunod-sunod na yun. Tapos yung in-invite back kayo sa Sinulog Idol All-Stars, paano po siya nag-came about? Si Tita Gloria kasi yan. Tita Gloria Villarojo and Gani Villarojo, they're a couple. And they organize most events, mga singing competitions, songwriting competitions dito sa Cebu. They're the directors, also musical directors, ganun. She messaged me, kasi parang close to my heart talaga yung Sinulog Idol. I've always been, kasi during sa ibang shows, nag-invite sila ng guests to sing. Preferably mga alumni. So, nung nag-release ako ng Hahay, nag-guest ako sa kanila, kinanta ko yung Hahay. Nung nag-release ako yung second song ko, yung Sabihin, actually, hindi ko pa nakanta yun sa kanila before. Pero may yung mga ganun, so nagpa-perform ako para sa kanila. So, hindi talaga ako nawala sa scene. Kapag nandito ako sa Cebu, ayan, kumakanta ako para sa kanila or kinukuha nila for gigs. And then, this time, nag-message si Tita Gloria sa akin. Kasi itong All-Stars din, funny backstory. I'll try to make this super short lang. Super talkative ko kasi. It was a joke between us Sinulog Idols na parang, what if kaya, tayong lahat how do you call that? We'll go against each other sa isang contest. Tapos tawagin natin All-Stars. Kasali pa yung mga judge, yung mga coach namin na sinasabi nila, hala, oo nga, no? Di ba? Baka, ginajoke din namin before, Sinulog Idol Universe, kailangan lahat ng champions, mag-go against each other, ganun. So parang joke lang namin. And then naging totoo siya nung 2020. Tapos 2020 pa na year, no? Yung sobrang weird na year. So, nag-chat sa akin si Tita Gloria. Sabi niya, Mel, if you can join, try mo. So, sabi ko, sige, kailangan ko muna ng permission from Viva. Sabi niya. So, nag-chat ako sa mga kailangan kong i-message. Pwede ba ako dito? So, okay naman. As long as walang complications and stuff. So, okay naman siya. And then, ayun, super weird kasi sinend in ko. Kasi pinag-iisipan ko talaga siya ng solid. Ready na ba akong sumali ulit for All-Stars? Kasi I know how hard it's gonna be of a competition kasi I've been through it before. So alam ko kung gaano siya kahirap. At lalo na ngayon, yung mga kalaban ko, nagpa-BGT, Philippines Got Talent, yung ganun yung galing pa ng Hawaii, galing pa ng W Copa, ganun yung kalaban ko. Sabi ko, wait lang, kaya ko ba to? So sobrang daming magagaling talaga sa kanila. Ayun, and then, tawag dito, after that, yung deadline kasi ng audition was Christmas talaga, 25th. I passed my video on the 25th. Last minute decision ko talaga siya. Kasi parang pinag-iisipan ko talaga siya, magjo-join ba ako? Tapos parang gut feeling ko, mag-join ka. Feeling ko at the same time, I also felt like I needed a challenge. I needed to go back to my roots and rediscover who I am. Kasi 1 year din tayong nawala, di ba? Dahil sa pandemic. 1 year din parang medyo down. Siguro tayong lahat naman down tayo, di ba? So parang feeling ko kailangan kong i-uplift naman yung sarili ko kahit konti man lang. And at the same time, makakatulong din ako sa family ko if ever manalo. Ganun, di ba? So ayun. And then, wala na. Diretso na hanggang ngayon. Di pa nga nagsisinkin na naka-join ako. So kasi last week, mag-1 week na ata. Ayun. So parang medyo, it's all up in the air. Pero, ayun nga, parang yung pag-join ko naman, ganun yung process. So medyo, I doubted myself so much nung simula. Pero ngayon parang feeling ko, wait lang, nanalo ako. Wait lang, ganun siya eh. Mag-sink in ka. Oo. Pero how did it feel yung in-announce na yung name mo as the winner of Sinulog All-Stars?
nakita mo ba yung photos? May photos ako. Umiiyak. So, yung ugly crying talaga siya. Wait lang Okay. Sorry. May ingay sa labas. Ano sinasabi ko? Ayun yung pag nung binanggit yung pangalan ko, ayun nga, parang kahit hanggang ngayon hindi ko siya ma-process, hindi pa siya nagsisink in talaga. Super nostalgic siya in a way kasi parang my whole life ever since nag-join ako ng Sinulog Idol, pinag-iisipan ko na talaga siya na parang maybe one day, no, sasabihin yung alam mo yung bata ko, pinagpa-practicean ko yan eh. Paano ko iiyak kung mananalo ako ng singing competition? Parang unconsciously, ginawa ko nga talaga siya. Yung ganun-ganun na pa Miss Universe. Pero hindi siya fake yung ginawa ko yun. Kasi parang the whole time kasi, yung style kasi ng coaches, ng judges, pag nag-a-announce sila ng winner, parang tinitrill nila yung moment. So parang may music pa na heartbeat and then biglang mawawala. And then sabi na, we would like to thank our sponsors. So parang kaming lahat ng, wait lang takihin na ako dito. Can you announce na ba? Ayun. So parang, nung hindi yung, kasi yung babanggitin una is yung first runner-up. So, sino yung matira, yun yung mananalo. So, sabi ko, sa isipan ko, Lord, sana naman wag yung pangalan ko, papanalunin mo naman ako, kahit once lang. Ngayon lang, kailangan ko to, mahirap yung last year ko eh. So, sabi ko, sige na, wag yung name ko, tapos hindi talaga binanggit yung name ko. Tapos parang, wait lang, hindi talaga siya binanggit. Tapos parang, may 5 seconds siguro of delay, and then umiyak na ako. Ayun. Tapos wala na. Wala na ako masyadong, alam mo yung feeling na sobrang lutang na lutang ka na talaga. You're in the air na. Ganun yung feeling ko. I don't think you can get higher than that. Kumbaga, sarap ng feeling na parang masasabi mo sa sarili mo na I made it. Ganun. Iyak na ako. Joke lang. So, what does winning Sinulog Idol mean for you? It means a lot. Kasi, yun nga, parang it's been, for me, parang it's come, my life for now, for like so far, has come a full 360 circle. Kasi I started my career with Sinulog Idol. Hindi ko sinasabi na I'm ending it, but parang, like now I'm older and it feels like I'm beginning again with Sinulog Idol ulit. So, parang, I'm a different person now kasi from who I was last year, sa mga dinaanan natin, diba, from pandemic and everything, and sa mga personal na problems, and of course, kung sino ako nung bata ako, kung sino ako bilang artist and singer. It also, para sa akin, it reminds me of how much strength I have to fight if I really want to. So, parang masasabi ko sa sarili na kahit anong pang haharapin ko sa buhay, kaya ko. Kahit hindi man lang yan, kahit hindi singing contest, kasi parang nakaya ko nga to. Yeah. Ang gagaling ng mga kasama ko. Tapos ako na inanalo. Parang wait lang, ginaground ko din yung sarili ko din minsan. Kasi parang sila nasabi ng mga kasama ko kasi nag-shows kami recently. Super safe naman, so no worries. Yeah. Of course, with protocols. Pero sinasabi nila sa akin na savor the moment. Kasi parang tinitiis kasi nila ako na, uy, champion! Uy, nandito yung champion namin. So sabi ko, wag, nahihiya ako, wag, kikiligin ako, ganun. Sabi nila sa akin, i-savor mo yung moment, sa'yo yan eh, that's yours. So parang I'm still at the point of this whole experience o momentum na parang sinasabi ko sa sarili nga, i-savor ko to kasi minsan lang itong mangyari. Minsan ka lang maging all-star ng Sinulog. Hindi na ito mauulit sa buong buhay ko. So parang it's something I want to savor, then at the same time, ground myself with na kahit all-star ka na doesn't mean na wala ka pang kailangan i-improve on. So I'm gonna, yun nga, parang it reminds me to keep working, to keep getting better. Ito din yung super weird. Exactly 8 years ago,
on the very day ng competition, may lumabas sa Facebook, yung Facebook memories, di ba? So may lumabas sa Facebook ko na parang 8 years ago, nandun kami sa newspaper, nakita ko yung mukha ko, 16 pa ako noon 17, ganun. So mga bata pa, super, wala pang any achievements, yung ganun na feeling. Tapos ngayon parang, you've come so far, naging 360 na yung buhay ko sa ngayon. And ayun nga, parang I can't wait to see kung ano pang meron sa future, another 8 years from now. Ganun, kumbaga, in a way. So it's reminding me na just keep, there's a word in Bisaya kasi I keep saying ever since pag tinatanong ako, padayon. It means, pagpatuloy mo lang. Kahit gaano kahirap, pagpatuloy mo pa rin. So ganun, reminder siya sa akin na keep going kasi whatever you plant, you will reap talaga at the end of the day. So makakuha mo talaga siya. Just keep putting in the work. It's gonna take a lot of effort, a lot of tears, and a lot of time din, pero kaya yan. Pag padayon lang, ganun. So can you say your victory is the most memorable moment right now of your career? Or meron pa bang iba? I think it's not the victory. It's more of the journey. Sa akin, it's not the winning talaga. It's not the memorable talaga sa akin. Sa akin yung nanalo ako. Pero mas memorable sa akin yung journey at yung mga tao na nakilala ko during the process. Kasi nga now, with yung mga kasama ko na all-stars, parang some of them I've never met before kasi mga bagong seasons na sila na alumni. So parang we've built a family within ourselves. So it's like always the people I meet who inspire me to strive to become better. So yun yung memorable sa akin, the people I meet and the lessons I learn along the way. Hindi yung pagkapanalo lang. So it all comes as a package talaga. So yun siguro talaga, yung the whole journey, the whole process ng pagkapanalo ko. Yeah. Okay, so throughout your musical journey, have you faced any struggles ba na? Asaya siguro sabihin kung wala, no? Ang dami! I think hindi naman siguro talaga mawawala yan. Kahit anong career pagpipiliin mo. Kahit even if like you're a mass comm student maybe, or like a journalist or a reporter, or you're a doctor, you're a teacher. Kasi nagtuturo din ako ng English So I'm a teacher at the same time. So iba yung struggles din nun. Iba din yung struggles na pagiging singer. One thing lang talaga when it comes to being a performer, an actress or an actor or a dancer, ganun, is marami talaga ang mababatikos. Sakto ba yung Tagalog ko? Yeah. There will be a lot of people who will go against your dream. And that's the hard part. Kasi parang sasabihan ka na, sali ka ng ganyan, wala ka naman. There's no stability there, which I don't believe in. Kasi ang dami kong friends na musicians and artists and singers and dancers who have made a good living and have made a good stable life out of doing what they're passionate about. So, I'm very passionate din about being passionate for doing what you love. Kasi, aanhin mo naman yung pera kung, diba, kung hindi mo naman mahal yung ginagawa mo. Yeah. Diba? So, at the end of the day, pag when we're older, we want to look back on our lives and say, nagawa ko talaga yung gusto kong gawin sa buhay. Ganun. So, ayun din. Ano pa ba? Ano nga yun ulit? Nawala ako yung train of thought. Meron ka bang struggles na struggles. Yung struggles. Yun din, yung gastos. You have to, you always have to adjust. Kasi, if you want something, you have to invest. Kung gusto mo ng bahay, di ba? You need to invest in your work. You need to invest time in your work para magkasweldo ka ng malaki, para magka-savings ka for a house. Yeah. For me, that's how I see my dream. Na parang it's a house that I'm going to buy someday. And maybe slowly. Siguro sa ngayon, nabili ko na yung buong sala. Ganun. Tapos bukas naman, bilhin ko naman yung rooftop. Ganun yung mga bagay. Or yung mga pool. Yung car na kasama ng bahay. Yung garage. Ganun. So parang pahina-hina ko, binabuild up yung house ko. And ayun na, parang, siguro yung, what other struggles pa ba? Yun the anxiety that comes with it, the doubts sa self mo. I remember a lot going through the years. Siguro yung isa pinakamalaki is how I perceive myself physically and mentally din. It really trains you talaga na maging strong. Kasi, ang daming rejections na nag-post nga ako kanina morning lang kasi na-emotional ako. Tapos ngayon nabalik na naman. Makaiyak na ako na. Joke lang.
ang daming rejections na matatanggap mo talaga. I remember one audition where I was told na parang, you sing good, magaling ka mag-perform, but we just don't feel anything from you. So parang wala silang nararamdaman na emotion. So at that time kasi medyo I was very young, so I didn't know how to put my emotions into my singing. Siguro kulang din sa experience sa buhay, pero marami naman din akong pinagdaanan. Pero siguro may walls pa ako. And one thing I've realized with songwriting is you have to be vulnerable kasi that's the hard part talaga of being a singer, an actress, a performer, or, you know, an artist. Kasi when you're on stage, you're pouring your heart, your whole self out eh. So that's why it's so scary then for a competition to be judged when you're pouring your whole life out onto that one song. And naalala ko din yung sinabi ni Mami Apple, that she's one of the judges and the coaches. She said na once you're on stage and you sing that one song, it's going to change your life forever. So make sure when you sing that song, ilabas mo lahat ng napagdaanan mo and put it into the music and tell a story of what you've been through. So yun, ginamit ko din siya sa competition. And I think hindi ko na talaga ma-count kung ilang beses na ako na-reject. Siguro nasalihan ko na lahat ng national competitions, lahat ng international competitions, and then one rejection after the other. Nakaka-down talaga siya. And then you start thinking to yourself, hindi ba ako enough? Kulang ba? Ano pang kailangan kong gawin? Ano pa bang kailangan kong i-explore? But you have two ways to see that eh. Either magsistop ka or magpapatuloy ka. Yung padayon. Kasi if magsistop ka, for me, I dislike giving up only unless kailangan talaga. When it's a need for myself or for other people, diba? Or I could continue kahit ganun nakahirap yung mga sinasabi ng tao sa'yo, yung mga niririnig mo. Pero there was one comment nga doon sa Katy Perry days ko. I remember reading it. Medyo na-down ako pero hindi ako nagpa-apekto. Sinabihan ako, you sound like a dying horse eh. Diba? Sobrang, wait lang, nasakit doon. Grabe. Oo. Kasi, hindi ko naman siya, diba? Parang pinagtatanggol ko pa yung tao. Pero, there are times na sasabihan ka ng ganyan. But, it's up to you if you let it get to you din. Kasi nung time din na yun nga, pagod ako. But no one knows that. And that's never an excuse na pagod ka. Kaya hindi ganun ka perfect yung vocals. Or hindi naman perfect. Ganda yung pagkakanta mo. Pero, ayun nga, parang there will always be yung mga comments na ganyan. So, nasa sa'yo na lang nasa akin din kung paano ko parang ipupush out sa brain ko na parang, dun ka, wag ka dito, dun ka. Ganun. So, yun, that's probably one of the most hardest struggles, like the whole rejection process. And, yung fear din na as you grow older kasi na parang I'm getting older, walang nangyayari. Ganun. So parang sometimes parang feeling ko I'm very hard on myself, pero I'm trying to improve on that now kasi parang iniisip ko lang ang dami na palang nagawa ko sa buhay. Kailangan ko din maging kind to myself. Tayong lahat naman siguro, wag maging masyadong hard sa mga sarili natin kasi at yun nga, parang dami na nating nagawa. So, padayon lang. So, it never crossed your mind talaga to give up music? Talagang fight lang? Wala. Like, pinag-usapan nga namin yan ng one day, another day ago sa mga kasama kong idol. Sabi namin, nawala na naman ulit. Hello. Yan, hello. Ayun. Sabi ko nga, parang sabi namin sa sarili namin, kung hindi ka nagme-music, anong gagawin mo? Sasabi ko sa sarili, ano ang gagawin ko? May mga fallback naman ako, of course. I graduate naman ako psychology. I also teach English during the day when I can, as a part-time day job. There will always be other careers naman talaga waiting. But for me, yung passion ko talaga and what I really want to pursue is music talaga. And it's what keeps me going every day. When I wake up, gusto ko maging singer. So, parang ganun. I don't think it's ever crossed my mind. Ever since na nakatry ako na kumanta on stage, di na. Like, I've always said to myself na every time I'm on stage, this is what I want to do for the rest of my life. Kahit gaano man kahirap, kahit gaano ka hassle, or gaano man ka hirap gawin, ito lang talaga yung gusto ko gawin sa buhay ko. Wow. So, talagang passion na talaga yan. Oo. So, do you have any advice for aspiring musicians now who want to pursue music? Yeah, of course. Siguro balik talaga sa padayon. Because that's been my whole
basically, it sums up my whole journey talaga. This isn't the end. You'll probably see more of me. Hindi talaga ako titigil. Yan talaga, wag kang titigil. Push ka lang ng push. Laban ka lang ng laban. Ganun. Kasi if you give up on something you love, it's kind of like you're giving up on yourself eh. And if you give up on yourself, lalo na mag-give up yung ibang tao sa'yo. So, make sure to love yourself first. Put yourself first pag kailangan. Of course, family, important naman din yun, friends and everything. Pero hindi mo naman mabibigay sa ibang tao o sa ibang bagay kung wala naman sa'yo. So, if you don't love yourself, how can you give love to others? Diba? Ganun. So, yun din talaga. Take care of yourself. If singer ka naman or kahit anong performance, take care of your voice. Drink lots of water, vitamins, ganun, sleep. Ayun lang talaga, keep pushing, no matter how hard it gets. Kasi, I think in a way, para din testimony yung nangyari sa akin in a way, kasi parang 8 years ago, hindi ako nakapasok sa top 3. I felt bad kasi ang dami kong hindi nagawa na maayos. And then, little did I know, 8 years later, mabibigyan ako ng chance na bumawi sa ginawa ko last time na. Tapos every time I sing na parang yan yung last mo. Na maybe tomorrow, things could change. The world could end. Or baka may pandemic bigla, ganun. So, always make sure na when you perform, it's your last. Kasi, kahit gaano man kaliit yung TF, kahit gaano kalaki din yung TF, make sure na ibinibigay mo yung buong-buo mo kasi that's what you're gonna be remembered for. And yun lang. Keep pushing talaga, kahit gaano kahirap. And no matter how old you are, hindi naman importante yan. Wasa age yan. Lalo na ngayon. Yeah. Kahit gaano ka kabata, kahit gaano ka katanda, it's never late. It's never too late to pursue what you love. Ganun. So, push lang ng push. Yun lang. Okay. So, last question. What is next for you after this victory in Sinulog? Ay! Iniisip ko talaga siya, no? I have an upcoming song. It's being produced right now. Tapos ko na siyang, record ko na siya way before the competition. I have another song pending. Hindi pa siya tapos. Pero what's next for me is I'm planning to just keep on releasing music. Kung may mga competition na masalihan, tararak. Kung wala naman, ayun, I'm gonna keep on doing online gigs or kung may mga in-person na safe. Ganun din. Nag-a-adjust kasi ako sa panahon ngayon. So kung kailangan if ever, knock on wood na things are gonna get strict again, adjust online. Mag-YouTube ako. Yun din, await nyo, I'm going to be relaunching my YouTube account. May mga kasama na akong kakolab. Wow. Mga names na mga naging friends ko din. So, Atangi, or that in Bisaya, that's called Atangi, or wait for it, ganun sa English. That's coming soon. Plano ko din mag-vlog kung kaya ko. Parang lahat, ang dami-dami na kasi kailangan gawin ngayong panahon ng pandemic kasi everything's online. I'm always, when I can get back to my full health, I stream palagi sa Kumu. So you guys can see me on Kumu as well. And ayun, I'm gonna keep on writing songs. And hopefully, siguro maybe by summer, fingers crossed, ma-release din yun. It's something different. Bagay din siya sa nangyari sa akin. It's super different to what I'm used to. It's another genre of music na I've always wanted to try. So, yun yung what's next for me. Okay. Thank you po.